This is Lloyd Zamora, owner of LC Bikes PH, and this is my S-Works 2020 Project Dream Bike. Okay, so let's start with the frame. Kung papansin nyo, yung frame natin is S-Works Epic 2020 model. Bakit hindi ako nag-2021 kahit meron ng latest? Kasi ito talaga yung dream frame ko. Kasi sa sobrang ganda ng design niya, hindi siya basta white yung kulay niya. Pag natatapatan siya ng araw, medyo nagre-rainbow siya. So, ang specs ng frame ko ay size 29 medium, internal cabling, tapered, full carbon po ito. And then yung rear triangle niya sa 2020, naka-alloy pa lang ito, yung linkage niya. Kasi yung 2021 natin ay carbon na. So medyo mas mabigat ng konti ito compare sa 2021 model. Then threaded type yung BB shell niya. Boost through axle na po siya. Sa seat post naman, diameter niya ay size 30.9 mm. So sa fork natin, pinartneran ko talaga siya ng RockShox Seed SL Ultimate Brain. With brain technology yung kinuha ko para mas functional yung brain system niya dito sa rear shock ng frame. Same with frame, boost din yung through axle niya, 100mm travel, 44mm offset. So meron kasing specific offset sa bawat geometry ng frame. Hindi siya pwedeng 42, mag-iiba yung itsura ng frame niya. And then, ano pa ba? Yun, Devon Earth na rin siya, yung internal niya. And sa cockpit naman, ito sobrang matagal kong hinanap yung cockpit na to kasi sa Italy pa yata siya galing, in-order ko pa siya. So extra light grips, hyper grip siya. Ang weight niya ay nasa 16 grams. And yung extra light hyper bar, 710mm with back sweep and degrees of 5mm. Also with extra light stem, 80mm with 18mm degrees. Ay, 18 degrees pala. Madalas kasi dito sa atin, 17, 20, tsaka 25. Dito sa stem na to, nakuha ko 18 degrees siya. Sa dropper pose, pinartneran ko ng RockShox Reverb AXS dropper pose with 150mm travel. So, sukat na sukat siya for XC. Sa saddle naman, I have S-Works Power with 155mm size. Kung mapapansin nyo dito sa cockpit natin, bakit ko kinuha yung AXS? Hindi dahil latest siya, pero sobrang linis niyang tignan. Tignan nyo dito. Wireless siya yung shifter niya. And then dito rin sa dropper post. Kaya ayun, sobrang nagustuhan ko yung setup niya kasi sobrang linis niyang tingnan. With the brake set naman, kinuha ko itong Magura MT8 SL brake set kasi mas magaan siya sa race line. Although top of the line yung race line, pero since SL yung kinuha ko, super light, ito yung kinuha ko. And then group set, punta tayo sa group set. So sabi ko nga kanina, SRAM XX1 AXS yung shifter natin, Lunar with SRAM AXS XX1 RD. Lunar din siya, and then comes with XX1 oil slick cogs, 520% na siya, kagaya ng RD niya. And then ganun din yung chain, XX1 oil slick 12 speed with XX1 crank Lunar. Yung chain ring ko ay absolute black oval with 34 teeth. Sa pedal ko naman, Exostar TI, yung pedal na kinabit ko, less than 200 grams yung weight niya. And then yung crank arm natin is 170mm. Ayan, sa wheelset tayo. Ito, sobrang lucky ko din dito sa wheelset na to kasi nakuha ko siya sa unit lang mismo. Okay, so wheelset natin is Roval Control SL, Boost, full carbon with S-Works Renegade T5 and T7 control. So yung latest na model ng S-Works Stars natin. 2.35 yung lapad niya. Sa front naman, ganun din yung rim set niya. Pero yung front tire ko ay S-Works Fast Track para medyo may grip yung unahan natin. Pero same with 2.35 din. And then yung rotors, SRAM Centerline rotors with Reese titanium balls. Yung specs ng Project Dream Bike ko. Yung weight, okay. Before, nung hindi pa ako nagda-dropper pose, and hindi ko pa napapaltan yung Redea na cage niya, natimbang ko siya ng 9.1 kilograms for an XC Pulsus bike.
Okay, so ngayon na naka-dropper post na ako, napalitan ko yung RD cage niya ng Redea. Tumitimbang na siya ng 10.2. Yung whole setup na to. Kasama na yung ano natin, yung mga accessories natin. Sa mga gustong magpa-build ng ganitong setup or any XC setup or road bike, just visit our FB page, LC Bikes PH. Meron din po tayong IG account, Instagram, LC Bikes PH din po. So sa LC Bikes PH, makikita nyo po doon yung mga brand new parts, mga branded and mapa mid parts, and then yung ano din, yung mga second hand parts. Kasi meron din kami mga second hand na units. So yun, nagbabayad sell din kami ng whole bike, ng brand new or second hand. I-offer nyo lang sa amin, then tignan natin yung presyo na yan. And then yun, pwede kayo mag-avail sa amin ng mga whole bike na second hand din. So once again, thank you so much sa pagsama sa amin with Sir Nardo Putek. Subscribe na po kayo kay Sir Nardo kasi sobrang gaganda po ng content po niya. And then follow nyo na rin siya sa kanyang social media accounts. So yun, once again, thank you so much everyone. Yan. Model talaga ako. Teka. This is Lloyd Zamora, owner of LC Bikes PH, and this is my S-Works 2020 Project Dream Bike.